Tamis. Try nating yugyugin kung may mahuhulog ng mga hinog. Hop! Oh, yun. Hindi, matigas pa din. Tigas pa din. So yun guys, nandito kami ngayon sa bundok. May pupuntan tayong prutas na bihira na makita ngayon. Pupuntahan ko lang para matikman. Tara. Kasama ko pala ngayon guys si Natulang Brothers. Yan si Wigs. Stop. Kakahingal. So yun guys, nandito na tayo sa pupuntahan natin. Mayroon pang bahay dito sa taas ng bundok. May nakatira pa dito guys kasi ang kabuhayan nila dito pag ng abaka. Kung mapapansin nyo dun sa baba na video natin, may mga abaka. Yun yung kabuhayan nila. Tapos yun, nandito na yung prutas na ibablog natin, na pupunta natin at titikman natin kasi ang tagal ko nang di nakatikim nito. Uy, muntik tayo makulugan ng palapa ng nyo to. Ito guys, ang tawag sa inyo nito, ang prutas na to. Ayan, matataas ko siya eh. Teka, hilaw pa ba to? Anong tawag sa inyo nito guys? Bubuksan natin. Tigas! Dahil nga ano, hilaw pa yung mga nasa baba. Ayun, may nakita tayong hinog sa taas. Akyating ko na lang. Parang hilaw pa rin ito pre. Dito, may hinog dito. Biglang mapuputol. Pwede na itong isa. Ayan. Pare, tawag nga. Okay. Ayun guys, ito hinog na. Pagka hinog na siya guys, kusa siyang nahuhulog. Ito, mapansin nyo, nahulog siyang kusa. Kung tawagin dito sa lugar namin guys, tisa o chisa. Di ko mabuksan to eh, kasi ito may nakuha kaming hinog. So binuksan na ni pare. Ito na lang tatry natin. Yung ano niya, texture niya, para siyang dinurog na kamote. Tamis. Matamis pre. Marami nang nagsasabi na yung iba daw hindi nagugustuhan yung lasa na to. Pero sa akin nagugustuhan ko. Ang tamis niya. Siguro yung variety nito guys, matamis talaga. Kasi may natikman ako ibang tisa, yung parang hindi mo talaga magugustuhan yung lasa eh. May buto siya. Pero ito masarap talaga. Ito matigas pa eh. Nasa taas na kami ng bundok guys, nasa Tiwi Albay kami, pero yung bundok na inakit namin nasa Mount Malinaw kami, kasi yung sakop ng Mount Malinaw umabot dito sa Tiwi. So ang daming prutas dito. Ito lang na gustuhan ko i-vlog kasi tagal ko nang di nakakita nito. Ang daming bunga. Hilaw pa yung iba pre. Pero sabi ng may-ari kanina bago kami mag-vlog dito, nagpaalam kami, marami doon nagsipaglalagang kanina kasi kanina umulan. Ayun, pinagtatapon niya na daw. Natikman lang natin yung binuksan ni pare. Akala kasi namin may hinog pa sa taas. Kaya kinakain niya na yung nakuha kanina bago kami mag-video. Kasi kung sa siyang nalalaglag, try nating yugyugin kung may mahuhulog ng mga hinog. Sige nga. Hop! Oh, yun! Hindi, matigas pa din. Tigas pa din. Ayun, medyo malambot na. So, iuwi na lang natin guys. Doon na lang kami sa bootcamp ng Natulang Brothers. Bubuksan natin to. Pero isa pang yugyug. Gusto talaga makain. Masarap pre kasi matamis talaga. Oh. Nalalaglag yan. Uwi ko to kasi kukunin ko yung buto. Alam ko yung buto nito pwede nang tumubo na pare. Pwede na. Tara. So hanggang dito na lang guys ang video natin. Comment nyo kung anong tawag sa inyo nito. So huwag nyo lang kalimutan mag-follow. Tapos kung may extra kayo, send star na lang. Alright. Thank you.